si Mami. Ay, magpapapicture tayo dito. Ah, yes, yes, yes. Yan, malapit. Sama-sama picture na pati siya. Ano, makita mo lang. Yung view lang. Oh, there's a tram. They have a tram at the underground. This it's one. called tram. Yeah, probably it's a metro. They call it tram. The tube for the underground. It's a nice city. Yeah. Oh, look at the cat. Un gato. Pusa, pusa. Ah, pusa. Pusa? Ah, yeah, the Philippines. This one is fat. Pusa. Gato sa Pusa ni Garibaldi, buhay pa oh. gato in the in Italia. He owns that. He owns the place. Attention, they call him. More decorative na lang yung mga ano eh. Yung ito, Alam mo luma ko na ito. Parang old ano. what is cat in French? The shot. Shot, shot. A shot. Almost the same like German cat with a K. Cat. In what? German cat. German cats. Yeah, cats. Oh yeah, with a Z. K and Z. And mouse. Cats and mouse. Medyo ano nga yung good evening. I forgot sa French. Pag sa umaga, bonjour. Pag sa gabi, I think it's the same. Iba na yung sa Italian eh. Bonjour. Parang silent J na ano. Bonjour.
Ibig sabihin ay yung translate. Yung Rue. Di ba sa yung detective, yung kay Edgar Allan Poe, The Murder in the Rue Morgue. Nasaan na si ano? Dito. The Breakfast Club. That's an antique chair, right? They're selling this for 10,000-15,000 euros. How much? I think the figure is Un momento. Yadro. Si ano pagkausap niya, ang ganito. Hindi alam yun na Kuya John, di ba? Nung ka-table natin. Parang historical. Ano mo siya Italian? No, he's Turkish. Lumaki sa Turkish Christian. Lumaki sa Germany, sa West Germany. Na doon ang pamilya niyang nag-immigrate. Pero bumalik siya sa Turkey. Pero Macedonian siya. So, yun yung mga Greek dati. Greek siya. Akala ko Austrian siya. No, he's German. From West Germany. Ano. Michelin star po. Ayaw. Oo, Michelin star. Pwede. Oh, just one. Bakit naman hindi? Sandaan, may ayaw mo niya. Sandaan. Nice boats. Nice boats. Expensive boats. Plate number. Pero nung nga sa kanya, kala ko yung feature siya eh. Sa may plate number. Plate number daw sabi niya. Kung saan sila ni-register. So matatrack sila kung ano. Kasi hindi kailangan ng passport. Kasi nangyari mo dyan ba? Let's go.
mga gustong mabili. I recognize that road over there where James Bond Never Say Never Again with Sean Connery. I think he was trapped somewhere there with his motorcycle. This is the Notre Dame of the Port of Nice. Ano na? Oo nga. Sa mga ganito. Hindi ganun ka-crowded. Tama-tama lang. Chill yung mga tao. Masarado pag may araw, hindi mas maamo. Kaso hindi pa init ang araw. Kasi ang ina talaga namin, Monaco. Katabi kasi nila Italy eh. Kaya, so yung mga tao dito parang halos pareho lang sila sa Italian eh. Very close. Puro same Mediterranean eh. Hindi gayon sa Norman Brittany na French eh, na Brazil, Arbazri, pizza. Sasong. Brucasim.